Welcome to Bulinaw Falls 1, ang pinakamagandang falls dito sa Bulinaw na nagustuhan ko. Tara guys, talon po tayo dito sa Bulinaw Falls 1. Go, go, go! Matake ka mga. Diyos, kita ko And 1, 2, 3, push kuya! Para sa vlog. Go, go, go! 1, 2, 3! Yun! Tulada. Pababa dito. Doon tayo sa mababaw taon. Ha? Doon o. Wait lang. Game 1, 2, 3, talon! Woo! Woo! Go kuya! Push! 1, 2, 3, talon! Nakazumba. Nakazumba. Oo. Sir, ito niya, sir. Ha? Welcome to Bulinaw Falls 3. Ito guys, bababa ako dito. Habang ako'y bababa, alam niyo ba, may kasamang tubig. So, challenge ko sa akin ito. Lord, tulungan mo ako. Guys, wait lang ha. Kuha pa ako ng belo. Tama ba? Tama. Tapos, guys, nalilibdib talaga ako. First time ko po dito. Tapos, dito isa pa. Tapos, sige lang guys. Baka na ako. Yun. Sa wakas. Guys, nabasa na ako. Ayan, kanan. Ay. Guys, oh. Natapos ko rin ang aking challenge. Mayroon pa, abangan nyo. Baba po tayo dito, pero nabasa na ako. Okay lang. Cut ko na dito. Ha? Sige, pas muna. So guys, tuloy-tuloy pa rin ang aking pagbaba dito. Baba. Talagang kakapit pa ako dito, mahirap na pong madulas dito sa bato, oh. Hindi siya madulas na. Saan ako may besto? Tulong! Tulong! Alam mo yan, malalim. So guys, dito pa ako may besto, mahirap na. Ayun. Saan bang pwesto ko? Okay. Dito na lang muna ako guys. 2, 3. Welcome to Bulinaw Falls 1. Okay dito, next. Ready? Bulinaw Falls 1, talon, Jason, and 1. Woo! Galing! Guys, ano rin yung aking pagtalon dito? Parang to. Ayaw ko. Mataas oh. Grabe. Sobrang kapit, hindi ko kaya yan. Mamaya ka. Dito muna tayo sa taas, kabila. Alam, sir. Ha? Wala ka talaga. Abay. 2, 3. Ano ba't nagbagtakam? Ay!
Ay! Ano guys? Nagunog! Dabot na! Dabot na! Son, di ba dabot na, Son? Tigtagin ako? Sir, dabot. Naglawa niya? Nagunog? Ito guys, itong area na to, sobrang lalim daw. Mga ilang kwan? Isang nyog. Grabe. Isang buko. Ano? Isang taas ng nyug daw ang kalalim po nito. Pwede ka try? Sige. Guys, try ko ha. Alam ko pang lumangoy ha. Alam mo lumangoy. Oh. Uy, tabata ka lang palang gano. Malalim nga. Akit po ako dito sa mga ugat, sa mga puno. Ano po, sa taas. Ito na! Panurin niyo po ako guys. Ito na! Ito na mo! One, two, three. Ay, ito mga dyan. Yo, unala! Nagrabaw mo, Son! Nagrabaw! Sinunta ko kay Rupak Lipitol. Nag-stop. At saka, naku, ginaglangoy ko. Gulang na. Gulang na, naglakalas. Wow! Siya ko mag-nagpin. Bagay ka, kanan ko. Talon, Junel! Go, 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 go! Woo! Naglalag sa talon ko na. Woo! Oh, takon! Grabe! Ready, go! And 1, 2, 3! Woo! Ikaw, ate, ayaw mo? Di mo kaya? Kaya na pa ka dyan? Kaya na ka pa? Sige. Guys, andun po sila sa taas. Tingnan natin kung kaya niya. Ayun guys, oh. And 1, 2, 3. Woo! Hoy, ano ginagawa niyo dyan? Hoy! Hoy, mahulog ka! Hoy! Balik ka dito! Paano ka makakabalik? Patay tayo nito. Hoy! Paano ka makakabalik dito? Hala! Sige! Oo! Wala kang hawakan! Uy! Paano yan? Oo, paano yan, uy? Oo! Nako, delikado! Nako! Paano yan? Sandali, hawakan mo! Baba ka muna! Talon ka na! Talon na, talon na! Ha? Hindi mo kaya? Paano yan? Paano ka na? Uy! Mahulog kayo! Guys, yung tatlo oh. Nasa nga. Ayun oh.
Matarik po yun. Oh, yun, oh. Yun! Tumalon, yung isa. Oh, ano, kaya mo? Guys, oh. Sandali lang, oh, mahulog ka. Walang hawakan. Paano ba yan? Oh! Uy! Wag! Ano gagawin mo? O, paano yan? Oo. Balik ka na dito, balik ka na. Huy! Balik ka na dito. Alanganin ka. Uy! Hawak ka dito. Hawak. Wag mong galawin. Oh, dandan. Ikaw talaga, alanganin eh. Ako tuloy na ninervyos sa'yo eh. Wag mo nang ulitin yun ha. Nakaka-nervyos. Ayun. Wag mong try, wag mong i-try. Please, wag mong i-try. Di man ni kaya mo man lumag. Sir, Woo! Grabe. Nagpaggas na kita man. Oo. Oh, kalaya, nagpaggas na yun. Ay, apo. Woo! Nagpaggas. Oh, kaya. Woo! Nasaan yung bata? Yun. Guys, panoorin natin si Jason. Tatalon po siya. Magmula po dun sa sanga ng puno. Ayan. Kaya mo? pangalo. Hindi. Monkey. Hindi mo kaya? One time. Tol. Anak mo yung tapos pa ko. Bibi, tatalon ka? Ha? Kaya mo? Wait lang. Ah. Wait lang. Sure ka, kaya mo yan? Anong pangalan mo? Ha? Ano raw? Iyan? Sigurado kung kaya mo yan, talunin? Hanggang doon sa baba? Wow, ang tas kaya niyan. Wait lang ha. Wait lang. Diyan ka lang muna ha. Iyan. Kaya mo? Yung tas na yan, kaya mong talunin? Sure ka? Oh, ingat ka ha. And 1, 2, 3, go! Woo! Ayun si Ian guys, oh. Grabe, kinaya. Ako kaya, kakayanin ko. Ayaw ko. Ayun na yung bata guys, oh. Yun, lumalangay na siya, oh. Ang galing lumangoy. Ayan na po siya, no? Ang galing niya guys, oh. Ayun na yung bata, oh. Grabe. Alit. Ayun po si Takon guys, oh. Si Robert Lee. Ayun. Robert Lee, okay ka lang ba? Oh. Ano? Nag-enjoy ka? Oh, yun. Tumalon si kuya. Nakapagod? Nakapagod. Ah, ano? Three, go. Huli na pause. One tayo ha. Huli na pause. One and talon! Ha!
Oh, pap. Nakainom ako. Ayun, sabi niyo, buli ng post mo lang. Buli ng post. One, talon, and guys, ang gagaling ng mga bata. Nakainom ako. Ha? Ayun o. Ayun guys, thank you. Pagalin. Pagalin mo yan, kukulang ka pa oh. 1, 2, 3, go! And 1, 2, 3. Alanganin si ate. Sige na ate. Marunong sa mga ate, kuya? Marunong mga oy. Ah, okay. Tignan nyo. Baka ayun. Ayun. Okay, pagod na ako. Guys, sundan nyo po itong bata na to ha. Tingnan po ninyo kung anong ganyang gagawin. Ayan, akit po siya. Ayun. Okay lang? Okay lang kayo? Ang gagaling lumangoy. Ayun. Ayun na po siya. Okay. So magmula po doon sa taas. Siya po ay tatalon. Alali lang ha. And 1, 2, 3. Go! Oh! Ayun guys oh. Kinaya oh. Asan na siya? Ayun. Salamat. Galing. And 1, 2. Talon. Taas lang ate. And 1, 2, 3. Huwag mo pong titingnan. Uy! Sige, okay lang kuya. Marunong kang lumangoy? Good. Sige. Take 1. Wala, okay lang yan. Oh, tayo lang, tayo. And 1, 2, 3, go! Woo! Yun. Talon, guys. Talon natin. And 1, 2, 3. Ulit po. Dislike, share, and subscribe. Ayos. Thanks guys. Guys, talon, go! Guys, talon! Go! Hello guys, welcome to Bulino Falls 1. Nag-enjoy pa tayo guys? Opo. Oo. Magpaganda muna kayo. Ang papangit natin, no? Okay na? Anong grade ka? Anong grade ka na? Hindi niya. Ikaw, anong grade mo na? Grade 3? Ikaw, anong grade mo na? Ikaw, anong grade mo na? Ha? Anong Grade? 7 po. Ay, 6. Hindi, ito. Grade 6 ka na? Sure ka? Yung kalit mo na yan, grade 6. Ikaw, anong grade ka na? Anong grade ka na? Grade 1. Ikaw, ano ulit yung grade mo? Ikaw, anong grade mo? Grade 3. Ikaw naman, anong grade mo? Anong grade mo na? Ay, kinder ka pa lang. Okay. Taga saan kayong apat?
Dito sa Bulinaw. Pero po isa to, Ah. sa Takalaw. Ay. Alam nyo, nung tayo nagkakasama, nung una kong punta dito, yung mga vlog ko dito, nakasama kayo ay na-delete. Kaya, mabuti naman at binalakan ninyo ako. So, maraming salamat sa inyong apat at hindi ako nagkamali na bumalik dito sa Bulinaw Falls 1. So guys, maraming salamat. Bye-bye. Hanggang sa muli. Bye-bye. See you guys. Punta kayo po dito sa Bulinaw Falls 1 at sigurado pong magiging masaya po ang araw po ninyo. Sure po yan. Tama guys? Okay, bye-bye. Bye-bye. So guys, sila ang aking mga tour guide dito po sa Bulinaw Falls 1. Okay? Sobra akong pinasaya ng mga batang ito dahil sa kanila. Na-try ko pong tumalon po dito sa pinakailalim ng Bulinaw Falls 1. Ayan po guys, oh, sila po nagturo sa akin. So maraming salamat sa inyo. At dahil dyan, mayroon kayong pabuya. Tanggapin nyo. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye guys. Thank you. Salamat. Hanggang sa muli po. Bye-bye. Hindi na kayo dyan! And 1, 2, 3. Woo! Kuya, kaya? Kaya? Kaya mo? Ako rin, ayaw ko. Doon, pwede pa. Kuya, mag-start ka doon. Para masanay ka muna. Doon, no? Masyadong nakakalula. Oo. Three. Woo! Ayun. Tayo. Ready? 2, 3. Ganun lang, kasimple. Okay ka, kuya. Sige, kuya, ikaw din. And 1. Bilis kayo ha. Okay, ready? Uy, baka may rasyon, kuya. Go. Kukunin ko sa iyan mamaya. Sige, ate. Sige, sige. Ate, alalay ka lang ha. Relax. Huwag ka ba? Okay, wait lang. Up. Ano mo ka lang? Okay, ready? Bumasta, alam mo na. Pwesta muna. Tumayo ka na ng konti. Ate, tayo ka, ate. Mahirap na ako po. Huwag. Okay, sige. Kita! Three. Ate, patayo ha. Tayo ka lang. And 1, 2, 3. Ganun lang ate, kasimple. Ay, iwan yung kaluluwa ko kanina rin And go! Ate, you're next. Ay, layan ka ta para. Okay, go. Wait lang ha. Ayan ate ha. Relax lang. Okay. Huwag kabahan. Hindi, maganda pag lumagdag ka rito. Wala rin tao. Okay. Wait lang ate ha. And 1, 2, 3, and... Okay. Yan na. Sige. Okay, 1, Push. 2, 3, go! Sumigaw. Yan, ganyan muna. Photo lang muna tayo. Photo. Picture. Sir, close ng konti yung face. Close ng konti. Kuya. Kuya. No, biin eh. Unta-pugtan. TV. Pause ate, and 1. 2. Ayun oh. Pause ate.
Go! 1, 1, 2, 3, and... Oh! Nakailang ka na? Isa lang. Isa lang ako. Di ba si ate nakatalon ka na, di ba? Oh. Pati doon sa taas, yung pinakamataas doon. Oh, tinan mo ate. Oh. Ayan, oh, video. Lamya naman pa rin. Nandiyan. Ayan ate, oh. Oh, upo ka lang. And then, ayun. Sabay sigaw. Ayan ate, ha. Hindi ako tatama dito kaya. Hindi ate. Andyan yung mga ko, no, mga kasamahan ko. Okay. Wala nang atrasan yan ate, ha. Pakibantayan nga si ate. Wally. Ay, mga kuwan ng takabulina. Wala kang safe kayo yan ate. Sige, go. Sige, sige. Oh. Ayan si Wally po. Okay, sige po. Galaw lang po. Tayo. Okay. Balansin pa ang katawan. Balanse. And push. And 1, 2. Ayan si ate na mo. Ang galing niya. Oh, yun. Okay, ready? And 1. Tayo. Sige na. And 1, 2. Hindi pwede ate. Sige na, go. Oh, balansin mo yung katawan mo. Tayo. Push. Sige lang. Sige lang. Sige. Baka madulas ka ha. Talon na. Huwag ka na mag-isip, ate. Huwag ka na mag-isip. Go. And push. 1, 2, 3, go. Hindi, huwag kang kabahan pag magsipin yan. Sige na, andyan yung mga kasamaan ko. 3, push! Ate, go! Kaya! 2! Ayun! Alis na. Sige na! Oh, mga galing Ano ba to? Ano ba yan, ate? Sige na, tuloy mo na yan. 3! And push! 1, 2, 3! Yeah! Han! Hindi pwedeng sabay ate. Wally, sige man, ipadas mo mampay, mamisampay. Mamisampay. Kasta lang manang ne. Ganyan lang po. Oh. Oh. Ah, sige, go. Ako naman, hindi ba? Sige. 1, 2. Hindi matuloy-tuloy si ate. Oh. And 1, 2, 3. Sige, huwag mong isipin yan natin basta. Huwag mo na isipin yun. Oh. Sige, 2, 3. Huwag mong isipin yun sa baba. Talaga naman, oh. Ayan, marami kayong rescuer dyan, oh. Mga taga-buloy na mga yan, oh. Ayan, sige na ate, go. And 1. Todo na yan. Go! Push! Talaga na. Kailangan mo ng tulak? Ate? Kailangan mo ng tulak? Ay, muna ka na. Hindi. Sige, relax lang. Mauna siya, be. Sige na! Kabayan mo lang, Dengad. Kabayan nga. 2, 3. Bagsak! Ana, nakapila na. Ala, sige na, oh. Gusto mo ba kuya muna dyan?
muna daw. Muna kat man. Ah, Hindi ka pwedeng itulak eh. 2, 3. Pahinga ka muna to. Matalo na si ate, teka lang. Ate, teka daw. Ha? Tagal. Tagal. Ito muna. Eto. Talagang dapat yung katawan nyo talaga, ikuan nyo. Sama nyo lang yung katawan nyo. Sige na. Kat man, tayo siya. Natulak. 1, 3, go! 2. Halika muna dito, talo muna yan. Ayan. Ayan, sige ate, go. Kaya ko, wait lang. Wait na naman, oh. Ano ba? Wait talaga, oh. Pag pinahintay nyo ate, lalo kang kakabahan. Oh, ganun lang, oh. Ganun lang kasimple. Ah, try. Sige. Oh. Wala nang atrasan yan ate, ha. Okay, go. Sige na agad, bigay ka na agad, bigay na agad. Sige na, 3, push! Oh, tingnan mo. Oh, nagawa din sa wakas. Go ate! Woo! Push mo yan! Tulak niya na! Tulak! Woo! Go! Go! And 1, 2. Grabe. Ato na, pantadig. Sila akong magmagpunto. Nya? Wow! Allah. Oh, congratulations. Hello si ate. Oh, nakaraos. Kung sa dyan eh. And 1, 2, 3, go. Hello guys, welcome to Bulina Post 1. So guys, nag-jeep ako dito sa Bulina Post 1 at hanggang sa muli nating pagkikita. Bye bye.